dagat. Grabe yung alon. Sobra. Grabe naman. GH na to, guys. Punta kasi kami, guys, sa paggawaan ng salamin. Tignan mo naman. Saan pa? Kami nang mahal. Ayan. Ayan ang water. Ito talaga. Grabe. Uy, ate. Yan, nagagalit na yung anak ko. Kasi daw yung cellphone. Pero yan siya. Lakas ng ulan. Parating din po kami. Oo, lakas ng hangin. Grabe. Ayan ang construction. My God. Grabe, oh, guys, oh. Naging sapak na yung
Schedule yun. Yun naman. Ayan. Sobra. Grabe. Diba? Parang dagat. Grabe. Feeling pa more. Ayan. Feeling. Oh, parang dagat lang eh.